pitig, talakpakan din man di pagpagita. Kasi sumungsong na, makita naka-ay-ayat kayo. Adyo, nagpwensa ka. Muna-muna, thank you, Apo Tika. Dahil to'y itinabara kami ng sarapo yung kata kami. At dapat nagitita kang karasi. Walang kakata mga Apo. Bueno, kita niyo may tigas-gasan yung karasi. Hindi hanap may nagsubli na diputado. At ay ko na itipigdikin karasi, ha? Ngamitatan, sementado met amin na kalsada yun. Abutan nyo, agad pa rin yas. Malibot kalusa, mapangabukay, estansya, imurate kami na trabaho dito. Kami din, ito namin trabaho. Kastamit di mabang kalambeg, sementado kami na akad pa rin niya sa amin dito ako. Mangitaya, digdig kayo, agad pa rin niya sa amin dito. Lucky Theater, agad pa rin niya sa amin dito. Nakapagpaglo kayo dito yung pitig, agad pa rin niya sa amin. Nagsangkasa to na kay Agda mga mayor kayo. Di ba di magbakanakit, napanak niya banger ta at aduntot maalat niya. Nakabuot tayo pa isursuro ang kastampo, ha? Isursuro, dete at dati ayat in utang tinimbag anakit. Nagkitang kami, anak mayor, 2010 to 2019. Oh. Then amin, noon niya pasapon, pati data, coffee plantation nyo, Rudy Fareñas pa. Pati data, simbahan ni Satan, Rudy Fareñas pa. Sa kalyang politiko, mangitududa man ako, at naitenda to. Tinitenda, kurang nalat bagong. Abay, kari-kari. Nagtatumal, iso nga, at dakam dito po, tanaro, nang runa, dato'y nakayayap. Kayo ngay may kinasamo, malagip yun, may kam dito, Bimanga, kapalakpakan tayo ni Kapitan Carol de Bimanga, kanakitan, katutuloy, nakita ko ni Kapitan Jimmy Bayab. Nakita ko ni Major Igni Bayab, palakpakan tayo na. Nakita ko ni Kapitan Kailan Tatay, ang natatay ang Kailan, iso ka dyan magkakuman ang kaya. Yan ang Kapitan Tikalusan. Yan nakita ko ni Kapitan Johnny Martinez, di maabakatatay, kaya di pasado nga kapitana, iti anaw, kita mentes kisen ni Paz Valyador, dito na, palakpakan tayo ni Kaya kaya amin na po. Nadakap man dito at ano maron. Siyempumet man rin, tingin kayo ka na Timek, Akas, Agtuturay, iti probinsya kayo. Ententero ng pagilyan. Iso tayo bagbakte tayo iti ako, na di pud-pud ng katuray at kalainit, kaya't agubok kada kayo maumili. Iso nga ito no Lunes, ang Timek kayo man maumili. Ang Timek kayo, babayanti pa nagputos, at nakata kayo, iti bilang, na mangpili no sinot agserbi kada kayo. Iso na apoy ko kapatagdan abilik yun. Kaya of course! May kanda kayo di kwarta ta butusan nyo ni di banger ko na dalang ko na yun. At sino butusan nyo? Very good. Agawit kang maroden, nalpas meten.